pakawan. Tagalagpakawan na Balik kwa? tayo, pre. Madaya latan. Tawagan ka. Madaya. Sumuko ako. Madaya latan garudan. Ituloy mo. Nya, nagigyan nga sa om. Ang pagpagawanak sa kanya mo. Nauma ako. Agsinatan. Nya, nagigyan nga sa om. Goy, tagalagpakawan tatatatin malong ta dito. Ang ko kaya. Kaya niya lang tibiyag ko. Kahit among magayam, biyag nga pinanawang. Kakaas nagigyan na Ano magyay. tibiyag nga pinanawak. Amin nga impaw-paw. Impaw pawit. Agpawit ka 2,000, tapos agsauka Ano na ati katong sa palay om. nga napatadar. Adi palay mo nga di rinugyam idi aming nga picture isesend ko wala may bagam. Anya. Aming nga resibo nga Dapat ginatang ko. madi ka makaawat. Di ka Madi ka makaawat. Ginawa mo sa akin. Nag-tease ako dito, yung mga anak mo. Sabi, tawagan mo nga rin yung mga anak mo. Laging mong sinasabi, wala akong load. Tapos laging another call. Apahamo palang katawan mo sa isang pulis na yan. May problema pala kayo. Amo mga raw. Nagpapakasarap ka diyan. Amo mga raw. Hindi ko na baalan doon sa hotel na pinuntan mo yan. Kahit anong lalaki, magdududa na din yan. Katangahan na yan pag wala ang ginawa doon. Posible na di ka bumigay doon. Hotel na yun. Ano ba gagawin nyo doon? Maglalaro? Maglaro ng Duckstown? Pinap.